again everyone! Welcome to our channel, and for today, meron dumating na parcel na in-order ko online. Ito yung mga gamit na binili ko online para sa aking upcoming soon na pag-open doon sa little tindahan ko. So, nag-order ako ng some things sa online kasi hindi ko siya mahanap dito sa Best Buy. So, samahan nyo kung i-unpack siya. Happy watching! So, ayan, eto siya. Open na natin. Medyo masyadong secure, I think, yung pagkapak niya. Mahal ng shipping fee. Mahal ng shipping fee nito. Pumapatak siya na mga kulang-kulang 300. Kaya, dapat yung order ko ay madami. Kaso yung shipping ay 627. So, nag-less ako ng order. Kaya, ito muna yung order ko. Kasi yung iba, nabili ko naman sa Best Buy. Marami doon mga tigil lang pa ng mago na. So, naka-double ano siya. Plastic. Sana walang nabasa. Dapat pinag-bubble wrap nila. Hindi naka-bubble wrap. Kasi kahit sabihin natin nakakarton, kung iniit-sa-isa ito, tendency na na mayroong maputol. So, sana walang basag. Mga lang to, Sisi, yung mga kakailanganin ko doon sa tindahan. Mga sabitan ba? Kasi yung dingding doon ng pagtitindahan ko steel matting. Tapos tatakpan ko lang yun ng parang tarpaulin. Ayan siya. So, una, ito yung order ko na tagli-limang 1 set, 5 ang laman. 1, 2. Ito yung pang-ipit sa mga crop top, yung mga maliliit lang like short. Ayan siya. Ito lang yung medyo mura-mura. Tapos, dalawa yon, ito isa. Tapos ito na yung mga in-order ko na parang ano kung tawag dito? Hanger hook something, steel. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 siya na mga ay ito pala, lang, 1, 2, 3, 4, 5. 7 tsaka 5. So, ano to? Dalawa. Ayan. Ayan. Medyo pricey, pero ganun talaga. Isasabit ko lang siya sa parang steel matting. Tapos, pwede mo na siyang isabit dito yung mga damit. So, kasya dito ay 1, 2, 3, 4, 5. Dito, 7. So, I think kulang pa to. I-order ako ulit, pero saka na kapag may budget na ulit. Kasi medyo pricey talaga. So far, wala namang basag. Ito yung naiiba. Ito naman yung tinatawag na parang steel na pako. So, sana tumagal to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ito naman. Dalawa. Tapos ito yung isang set. Ayan. Tapos ito yung pang-ipit-ipit. Ito yung mura lang ito. Ang set nito ay 40 pesos. So, ang laman niya ay 24. Tapos ito naman na isa. Ito yung pang sa sapatos. Yung dinidikit sa ilalim ng sapatos para maisabit siya sa steel matting. Alam niyo yun. Wait lang, pakita ko sa inyo. Masyado siyang nakabalot. Para siyang tamtax na sinasabit. Ididikit mo lang siya sa ilalim ng shoes. Ayan siya. Wait. Kaya tayo na isa. Ayan. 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 Aray. Nakatusok na nga. So, very dangerous. Parang siyang tamtax na itutusok mo siya sa ilalim ng sandals. Tapos, pwede mo na siyang ikabit sa mga steel matting. So, yun lang yung order ko. And, pumapatak ito ng 800 plus. Itong order ko na to. Medyo mahal ang shipping talaga. Pero, ganun talaga. So, yun lang mga sisi yung aking mga binili. Ayan. Ayan. Yun lang. So, ready na. Pero kulang pa yan. Bibili pa ako ng iba. So, ito muna yung testing ko. And kapag kulang, bibili ulit. So, thank you for watching. Bye-bye!